ho, ho! Ho, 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 ho! Ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho! Hoy Crush, huwag ka nang bumili ng Christmas light kasi ako na magpapailaw ng Pasko mo. Hoy, crush! Lugit na naman ako sa Pasko. Sila may ka-holding hands. Ako tamang titig lang sa picture mo. Hoy love, malapit na pala Pasko. Exchange gift tayo. Akin ka, sa'yo ako. Hoy love, hindi ko kailangan ng regalo sa Pasko. Alam mo anong kailangan ko? Ikaw. Sana ngayong Pasko ay paalaala mo pa rin ako. Hoy, crush! Simple lang naman ang hiling ko sa araw ng Pasko. Ang makasama ka ng masaya. Panahon nakita balak tanongin. May pag-asa ba ko bakit di pa sabitin? Sabihin mo ano kung bakit Hoy baby, doon ko mga rolling sa bahay ng ex mo para marinig mo salitang patawad. Sana'y tinalang kita Hoy love, para kang sinang at ninang ko kasi hindi ka nagpaparamdam. Ko'y tinamaan, puso'y tinamaan. Ganito lang, tanging dahilan. Hoy, ex! Mahirap ang walang label kasi para kang nakatanggap ng regalo na walang pangalan at hindi mo alam kung para ba ako sa'yo. Sana'y tinalang kita nakita. Hoy ex, buti pa yung Pasko ramdam ko. Pero ikaw hindi. Wala malimot ang pag-ibig mo. May bumabang ako dyan sa puso mo. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hoy Crush, tara samahan mo ako sa dadating na Pasko. Hoy, love! Malamig na ang panahon kasi malapit na ang Pasko. Tara, magpainit na tayo. Hoy ex, magpapasko na. Kailangan na kita. Wala kasi ako pang regalo. Pwede ikaw na lang ba? Anong magagawa? Laging natutulala. Nung malapit ka, malapit ka. Hoy Crush, dati pera yung kailangan ko sa Pasko. Pero ngayon napaisip ako, ikaw pala yung kailangan ko. Hoy, crush! Mamamasko ka ba sa amin? Kasi kung bibigyan kita ng pamasko, pwede ba ako na lang? Hi love, hindi mo dadama yung Pasko. Alik ka sa bahay namin. Meron kaming Christmas tree. Yung Pasko sa'yo para dama yung Pasko. Hoy Crush, exchange gift ka ba? Kasi handa akong bilhin ka, maging akin ka lang. You don't understand how much you really mean to me. I need you in my life, you're my necessity. Hoy, ex! Ang relasyon ko ay parang exchange gift. Sobrang mahal ang binigay ko pero natanggap ko, sobrang tinipid. Sana'y tinalang kita nakilala. Sana'y Hoy love, ang pagbukas sa mga regalo sa Kapaskuhan ay hindi malaga, kundi ikaw sapat na. Hoy ex, para kayong Christmas light ng jowa mo, patay sindi din ang relasyon nyo. Hoy, love! Gusto mo ba ng mamahaling regalo ngayong Pasko? Tika lang, ibabalot ko muna ang sarili ko. Hoy ex, sana maalala mo ngayong Pasko. Ang utang mo, bayaran mo.
Hoy, Crush! Ngayong Pasko, ang gusto ko, makasama ka hanggang dulo! Kaya na malimot ang pag-ibig mo. May pumapang ako dyan sa puso mo. Oy, shoutout mula sa mga pinsan ko dyan, si Ebrian Jade Bernal, tsaka si Brazilian Bernal. Thank you guys! Salamat sa pagsuporta, man! Hi mga kasuporta, sana nagustuhan nyo ang video namin at huwag nyong kalimutan i-click ang play button at mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa mga video namin na paparating. So maraming salamat sa nagsuporta sa amin at sana huwag kayong magsawang magsuporta at dito na lang magwawakas ang aming video. Fish out, Carl Sanon, Ipadayon!